Yun, mga kawak. Ah, ang date ngayon? August 7. Tanggalan naman yung tali ko. Ganito ko sarap buhay ko dito sa every Friday, Saturday, Sunday kasi yung edit ko. Kasi mahal. Very supportive yan. Nag-edit ako mga kawak. Ayan na. Yan, nakita na naman. May tea ako, vegan tea. At ito gawa to sa mahal. I-explain mo naman, saan gawa to? Sa homemade, yung mata ko, naiirita ako sa mata. Homemade milk with SDF. Nilagyan ko din ng cinnamon. Tsaka, yung sikreto ko, sinasabi, paminta. Yung golden milk nga, may paminta yun eh. May ba? Eh, di ba yung SDF natin may turmeric naman? Oo. Yung homemade milk naman, ang ang tawag dito, ingredients nun, Wait lang. O, ano ba? rolled oats, tapos sunflower seeds. Vegan milk. Yun, mga kawak. Ganyan kasarap yung buhay ko pag editing day. Pwede ba kayo mag-suggest ng pwedeng ipalit dito? O baka may magdo-donate ng gorilla tripod? Tama ba? Gorilla tripod ba to? Alam mo, gorilla din yan eh. Yan kung Thank you sa tayo. baka may mag-donate. At dahil sira, nahawakan ko lang ng kamay ko yung camera. Ayan. Yun lang mga kawak. Mali. Edit lang muna ako. Sana may magawa na maganda. Mag-montage ako ng konti ng tea para may konting maganda naman dun sa panonoorin nyo sa vlog na to. Oh, wait lang. Hi! Anong ginagawa mo dito? Gusto mo yung texture nito? Jump! Hindi na ako mabot. Hindi na ako mabot, sayang. Mga kawak, naubos ko na yung tea. Sarap din. May sipa ng anghang. Yun sila eh. Ako nag-edit ako dito. May sipa ng anghang sa dulo. Dahil dun sa paminta. Tapos, mabango. Soon pakita namin procedure paano gawin. Siguro ngayon kasi masyado lang busy kaya hindi kami makapag-video talaga lagi. Mamaya na lang. At dito lang ang aming healthy green tea vlog. At nag-edit din ako. Para na yun sa October something yan. Tagal yan. At yun lang. Outro ko na kasi nandun sila. Yung intro nga eh. Sa buhay yan. Mga kawak. Outro na ulit. Live, laugh, love life, and pure happiness.